Okay, isa uling magandang araw sa lahat ng manonood dito sa aking channel, sa ating Tito-riAL channel. So, again, eto na naman si Tito-riAL para sa isang edisyon ng ating forecasting series. So, ngayon, ang pag-uusapan natin. Okay, let's go now for the standard error of the estimate. So, parang ito yung forecast error doon sa time series natin or time series forecast natin. Okay? So, yung standard error of the estimate is also called as the standard deviation of the regression. So, again, yung word na deviation, gaano siya lumalayo sa actual. Okay? Or gaano siya kalayo sa actual. So, you have the formula on your screen. Okay? So, hindi ko na scrutinize kung ano yung formula na yan, pero medyo komplikado. Now, merong isang formula for standard deviation of the regression. Ito siya. Yan. So, another formula yan. So, we will use now this particular formula kasi yung mga value dito is also present on our table with the exception of the summation of y squared. So, ito lang yung wala doon sa previous table natin. Yung A nakuha na natin, meron tayong summation of y. Yung B, meron na tayo niyan. Summation of x, y, meron na tayo. So, ito na lang yung kulang natin. Summation of y squared. So, ang gagawin natin is to add another column for y squared. Okay? So, ano ang gagawin natin? Ang gagawin natin is, syempre, kukunin natin yung squared value. Yan. Or yung common term natin is to raise the value to the second power. Okay? Yan. So, kunin natin yung squared value niyan. So, let's try this. The squared value of 2.5 is 6.25. Okay? Next, the squared value of 2.7 is 7.29. Next, the squared value for 3.4 is 11.50. Oh, sorry. Burahin natin. Wala akong pambura. Ito na lang. 11.56. Okay? Again, that would be 11.56. Okay? So, kunin na natin yung formula ng iba. So, I suggest kayo din kunin nyo yung value ng y squared. Okay? Okay, so nakumpleto na natin yung column. So, since ang hinahanap is the summation of y squared, so, kunin natin yung, masunurin tayo eh, kunin natin yung summation ni y squared. So, pag ilad natin lahat tong nasa loob ng column, pag ilad natin lahat yan, makakuha tayo ng value na 138.87. So, since nakuha na natin yung kaisa-isang nawawalang value para sa formula natin ng standard error of the estimate, so let's apply now the values na meron tayo sa ating formula. Okay? So, dito natin gagawin para medyo malinis yung or malaki yung space natin to compute. Okay. Solve na ngayon natin yung standard error of the estimate. Okay? Now, since meron tayong value ng summation ng y squared natin, which is ito, this one is 138.87. Okay? So, equals 138.87 minus
yung value ng ating A, which is 5.92. Ito siya. Tapos, yung summation ng Y natin, which is 36.50. So, 5.92 times 36.50, tapos minus the value of B, negative. So this one would be negative 0.69. Tapos yung summation ng XY natin, which is ito naman, 113.26. So, 113.26. Yan. Over, sorry kung hindi straight, and minus 2. So, again, since meron tayong 10 period, so, 10 minus 2. So, isa-isahin uli natin to guys, ha? So, copying ko muna itong 138.87. Yan. Since separated siya by the negative or the minus sign. Okay? So, una nating isolve is ito. 5.92 times 36.50. So, again, 5.92 times 36.50, we will have a value of 216.08. Okay. Next, minus itong part naman na to. Okay? So, that would be negative 69 times 113.26. So, unlike signs, matik, meron tayong negative sign. So, pag minultiply natin itong dalawa, we will have an answer of 78 rather, 0.15. Okay? Over itong portion na to. 10 minus 2, that would be 8. Okay. Now, I think that nakalimutan ko kanina is itong sign na to, yung square root. Kasi sanay ako sa huli na ako nag-i-square. Kumbaga ako lang yung nagsasolve, sa huli ko na gagawin yung square. Pero since this one is a tutorial, and then some rules are meant to be followed, sorry. So, lagyan natin siya ng square root sign. Okay? Yan. Square root sign. Yan. Kaya hindi, alam nyo na kung ba't hindi ako, sa huli na ako naglalagay ng square root. Ang pangit ko talaga magsulat. Okay? Now, next, let's try to solve this one. Okay? 138.87 minus 216.08, we will have a value of 77 or negative 77.21. So, okay na tong side na to. Okay na yan. So, minus negative 78.15 divided by 8. So, don't forget yung square root sign natin. Okay? So sobrang ganda ko talagang magsulat, diba guys? Ang gulo-gulo na ng screen natin. So, next. Dito na lang. Yan. So, negative 77 sorry kung nawawala sa focus yung camera guys, Negative 77.21 minus negative 78.15. So, na-state ko na yung rule paano kanina, di ba? So, we will have a value of 0.94. A positive 0.94 divided by 8.
So, again, yung square root side. So, gumanda ng sulat ko. So, 0.94 divided by 8, we will have a value of 0.1175. Yan. Siyempre, don't forget yung square root natin. So, ang square root ng 0.1175 is 0.34. Okay? So, nakuha na natin yung standard error of the estimate, which is 0.34. So, what does it mean? Yung ginawa natin sa regression kanina, remember na dinetermine natin yung forecast for the next period ng number of calls if ang target natin is CSAT level of 5. Now, ang mini-measure nito is more or less we could have an error of dun sa estimate natin kanina sa regression, magkakaroon tayo ng possible na error na around 340 na calls. Okay? So, yun yung sinasabi niya. Ito yung parang tansya niyang error dun sa estimate natin kanina. More or less, nasa 340 calls. Okay? Another way to explain yung nakuha nating standard error of the estimate na 0.34 is this. Yan. So, meron tayong standard deviation diagram. So, how do we interpret this one? 0.34. So, that is close to 1 standard deviation. Malapit daw siya sa 1 standard deviation. So, ang sinasabi kasi dito, for normal distribution, yan, pagka 1 standard deviation, it accounts for 68.27%. So, since 0.34 to, pinakamalapit na siya sa a standard deviation of 1 on either side, whether positive or negative. So, it accounts to 68.27%. So, what does it mean? So, ang ibig sabihin yan ay merong 68.27% chance na ang company ay makakakuha ng level of satisfaction na 5. Okay? Or delighted. Okay? Merong 68.27% chance. So, ibig sabihin, kung makakuha tayo halimbawa ng value which is closer to 2 standard deviation, pwede nating sabihin na meron tayong 95.45% na makukuha natin yung CSAT level 5. So, medyo alanganin tayo sa CSAT kasi ang chance lang daw ay 68.27%. So, that is another way to explain the values that we get from standard error of estimate. So, pwede natin i-base yan either 1, 2, or 3 standard deviation. Okay? And here we are on our last topic, which is the correlation coefficient. How efficient is your relationship? Tanong niyo sa sarili niyo yan, ha? Pero syempre, iba pagka dito sa ating forecasting kung anong ibig sabihin ng correlation coefficient. Okay? So, it measures kung gaano daw katatag ang isang relationship. Parang ang sama ng mga lecture ko ngayon, no? Tungkol sa relationship. Pero, hindi daw necessarily ang cause and effect ng 2 variables. So, minimeasure niya gaano ka lakas yung relationship ng dalawang variable, pero hindi niya sinasabi yung cause and effect. Kumbaga, kung ano mangyari dito sa isa, mangyayari dito sa isa. Hindi ganoon yung niya, minimeasure niya. Okay? It is usually depicted as yung R natin dito. And can be a number between a positive 1 and negative 1. Okay, so tandaan natin. So, ang value lang niya is between positive and negative 1. So, ito yung formula niya.
So, ayan na naman ang mga komplikado formula sa buhay natin. Okay? Now, don't worry guys. So, each of these variables or each of the part of the formula is already found dun sa table na ginawa natin. So, yun yung sinasabi ko about forecasting. Pag tinignan mo yung formula, komplikado, pero makikita mo lang naman yan sa table. Okay? So, let's try to solve the correlation coefficient. Okay, so naglagay na rin ako ng value natin ng A and B. Tapos, ito pa rin yung original table na ginawa natin kanina. Okay? Now, let's try to solve. So, again, ang N natin, na-establish na natin na ang N natin ay ten. Okay? Try ko muna liitan guys. Gawa nung pangit ko talaga magsulat. Okay? Tapos, meron tayong summation ng x, y. So, eto siya. Summation ng x, y. So, 10 times 113.26. Ayan. Minus summation ni x, na-establish na natin yan, 32.90. Multiply by the summation of y, which is 36.50. Okay? I hope guys nakikita nyo kung saan ko hinuhugot sa table. Okay? Now, ito na naman challenging part. Paano gumuhit ng tuwid na hindi ko talaga kaya? Now, next is bigyan natin ng bracket. Okay? Para mapaghiwalay lang natin yung two parts sa denominator. So, again, ito yung n. Meron tayo dyan 10, yung n natin. Tapos, summation ng x squared. So, saan makikita yung summation ni x squared? So, ito naman siya. 118.16. So, 118.16. So, ito siya. So, meron na tayong n, summation ng x squared, minus summation daw ng x, tapos squared. I-square daw natin. Summation daw ni x na i-square natin. So, anong gagawin natin dyan? So, kunin natin tong value ni x, 32.90, na i-square natin. So, raise to the second. Okay, tapos bracket. So, nakumpleto na natin itong part na to. So, next part. Okay? So, again, ulit natin ang bracket. So, since may n, so 10. Tapos, summation ni y squared. So, meron na rin tayo yan, which is 138.87. Yan. So, nakuha na natin to. Less, katulad na nangyari kanina, yung value ni y, which is 36.50, raised to the second power. And then close bracket. Okay? So, yan. So, nakompleto na rin natin yung sa baba. But, guys, don't forget na meron siyang again, square root sign sa taas. Sorry talaga. Ayan. Kaya hiya ako sa sulat ko. Alam mo yun, yung bang gustong mangopya sa akin yung mga classmate ko before. Hindi naman sa kagalingan ako. Pero meron, nakakasabay-sabay naman. Tapos may tropa. Gagawin nasa harapan ako. Kopya daw sila. Yung bang halos ibuklat ko na yung papel ko para lang makita nila. Pagdating sa huli,
ako pa sisisihin kasi hindi maintindihan talaga yung sulat ko. Okay? So, shout out dun sa mga classmate ko nung college. Pasensya na. Hanggang ngayon naman ganito pa rin yung sulat ko. Okay? So, let's continue with the formula. So, yeah. So, uunti-unti natin yung pagsagot. So, part by part. So, ito muna. Multiply lang natin. 10 times 113.26. So, that would give us a value of 1,132.60 less ito nung value ng dalawa, 32.90 times 36.50. We will have a value of 1,285. Okay? Now, syempre, lalagyan ko na ng ganito. Isa pang guhit. Bakit ko nilagyan ng isang guhit? Kasi ito yung square root side. Okay? Napagtripan. So, lagyan natin ng bracket. So, ito munang part na to. 10 times 118.16. So, that would be 1,181.60. So, parenthesis na rin natin. Minus. Yan. Ito naman, 32.90 squared. Okay? From 32.90 squared, we will have a value there of 1,082.41. Okay? So, close bracket natin. Tapos, another bracket. So, next, 10 times 138.87. So, meron tayong 1,388.70. And then, minus 36.50 squared is 1,332.25. Okay. Close bracket. Kulang ang guhit natin. Okay, yan. Parang pataas, guys, no? Okay. So, next. I-solve na natin to. Huwag na natin patagalin pa. 1,132.16 minus 1,200.85. Again, guys, sorry kung nawawala ako sa frame, ha? 132.60 minus 1,285, that would be 68.25. Okay? Now, let's try to solve this one. 1,181.60 minus 1,082.41 is 99.19. So, 99.19. Yan. Tapos, ito naman. 1,388.70 minus 1,332.25 is yan, medyo mahirap-hirap pa. 59.45. Okay? Siyempre, meron tayo uling square root. So, pasensya na, guys. Yan. So, next is dito, negative. Copyin lang natin yung numerator since na-solve na natin si numerator. Yan. Copyin na rin natin yung square root sign. Yan. So, let's try to multiply. 99.19 times 59.45. We will have a value of 5,000
5,896.85. Okay? So, again, 5,896.85. Okay, next. So, negative 68.25. Kunin na ngayon natin ang square root ng 5,896.85. So, magkakaroon tayo ng value niya na 76.79. Okay? So, yung sa baba, okay na. Na isa-isa na natin. So, ito na ngayon. Last part is to divide negative 68.25 divided by 76.79 is negative 0.89. Okay? So, again, ang R value natin is negative 0.89. O, isang kapapunta. Sobrang taas naman. Okay, palipad eh. Okay? So, what does R equals negative 0.89? Yung sagot natin sa correlation coefficient. So, usually, sa statistics, pag kaganyan, pagka positive yung relationship daw is sabay sila. Okay? Pag positive yung relationship, palagi silang magkasabay. Kumbaga, sabay silang aangat or sabay silang bababa. Pero palagi silang magkasama. So, ibig sabihin, si X, pag pataas ang value ni X, si Y, pataas din ang value. Pag pababa naman ang value ni X, si Y, pababa din ang value. Okay? Pero pagka negative naman ang result, parang toxic yan. Yung parang unti-unti na silang naiiba ng bansa. Okay? Kung yung isa paangat, yung isa pabaksak. Kung paangat, kung baliktad naman, yung isa ang aangat, yung isa babaksak. So, pag tumataas ng value si X, maaaring bumababa ang value ni Y. At kung tumataas man ang value ni Y, nababa naman ang value ni X. Parang napaka-toxic ng relationship, diba? So, yun. So, that is how we measure relationship, kung yung strength ng relationship sa correlation coefficient. Okay? At ayun na nga guys, natapos din tayo dun sa ginawa natin, no? I do hope guys na na-satisfy kayo, although miski ako, I admit na medyo hirap din ako dun sa process natin ngayon. Okay? There are times na nalilito-lito pa rin ako dun sa process ng pagsasolve ng formula. Okay? So I suggest na you keep on practicing. Okay? Hanggang sa makuha nyo yung formula. Okay? Now, again, yung routine ko, diba? So, if I have satisfied you, like yung sa PT call center, na-satisfy ko kayo dun sa video, or even dun sa forecasting series natin, kasi this would be the last, hopefully the last part of the forecasting series, please do like my channel. And tingin nyo is makakatulong to sa iba. And now, if you want to help to expand my channel and hopefully help me too, please do share it to others and ask other people to share also the channel so they could subscribe to the channel. So, kung meron mga bagong subscriber dyan, so I would like to greet you guys and welcome to my channel. Okay? And also, I would like to shout out ang team Malabanan o ang tropang Malabanan. I miss you guys. Papakita ko yung picture ng tropa. Makikita nyo dyan. So, I would like to greet the team Malabanan or the tropang Malabanan na previous advices ko them during their research. Okay? So, I miss you guys. Okay? So, yung mga relationship na hugot ko dito,
dun sa forecasting series. Natutunan ko din dyan sa mga bruhang yan. Okay? So, shot naman next time. Nagtatrabaho na kayo. Patak-patak naman sa shot, di ba? Okay? Sa pagkumpas ng iyong kamay, aking landas ginagabay, nag-iisang tiyak sa 1,000 duda, silong sa iyak at pagluluksa. Kung puso ko ay imamapa, ikaw ang dulo, gitna at simula. Nahanap din kita, nahanap din kita. Maligaw man at mawala, at umikot man sa kawalan, sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan. Bawat kanan at kaliwa, kung timog man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, ay pabalik sa iyo. Kay tagal nang lumulutang, walang pupuntahan, walang dahilan, parang ulap na walang dalang ulan, kamang walang kumot at unan. Bihag ako ng pagtataka, may saysay ba ang paglalakbay, ngunit nahanap din kita, nahanap kita. Maligaw man at mawala, at umikot man sa kawalan, dahil sa bawat kailan, sino't saan, ikaw lamang ang kasagutan. Bawat kanan at kaliwa, kung di man o hilaga, ang bawat daan ko ay patungo, pabalik sa iyo. And also, kung nung previous video and this video, may naririnig kayong mga konting background na sounds, hindi siya multo ha. Papakilala ko sa inyo. Wait lang. Katulad nga dun sa previous video ko, I am a proud fur daddy. Okay? So, yung mga narinig nyo nun, ang isa doon ay si, yan. Makita natin. So, ito ang aking baby Julia. Okay? Ito si baby Julia. She is mga 2 months old pa lang. Yung makita, dahil ang mga balihibo na tatakpan ng mata niya. So, hi Julia. Baby, say hi to the camera. Hi po. Yan. And, syempre, ang kanyang kapatid. O actually, ang kanyang kakambal. Ang kakambal ni Julia ay si
Ayan siya, si Julio. Say hi to the camera, Julio. Ayan, si Julio. Okay, mas malaki si Julio kaysa kay Julio. So, meron kami, actually, meron akong 5 aso. Kasama na to. Actually, meron akong 5 aso. So, nakilala nyo na yung dalawa. So, some other video, papakilala ko yung 3. Okay? So, again, guys, thank you for watching. And then, for the newcomers or sa mga unang nakapanood, please do subscribe to my channel. So, catch you on my next video. And then, again, like what I've said, stay safe during these times and always chill. Okay? Iskul Bukol